SM. So nandito po tayo sa Urdaneta. Tignan natin yung stability ng camera ko kung okay naman. Step. Tayo sa Urdaneta. Ubat amut. Po yung CP Mall, oh. Atin kung yung stability niya. Bababa tayo. Ay, bahala! Pwede mo ba pala? Yan. Dito tayo sa harap ng One City Mall. Tuloy natin ng paglalakad. Dalawang dahil siguro yun. China ba? That's safe there. Can you get useful looking skin without placing it? That is a traditional.
Iikot lang tayo papuntang pan ito. Intersection dun sa may traffic. Nandito na tayo sa RCS Supermarket. Ikot lang tayo. Ano ba yan? Ito na yung 168. Diyan po yung bilihan ng mga murang paninda. Tatawid tayo. Ayan. Ayan. Doon naman yung papuntang Magic Mall. Ito. Go! Tumatakbo ko, tingnan nyo yung stabilization. Tayo. Doon na yung may overpass. Madilim na dito. Kasi 5:30 na yata. Konti yung mga tao, ano, kasi walang pasok yung estudyante. Takbo ako, tingnan nyo yung stabilization. Kung talagang matindi itong GoPro, ngayon ko lang gagamitin to. Ayan yung may traffic. Yung section ng traffic. Ito. Ayan. Go. Naka-go siya. Ito yung bandang mata na ito. Papuntang Baguio doon. Ayan, papuntang Magic Mall na tayo. Yung mga establishments. Ayun o, Angel's Burger. Dami rin nakamas. Takbo ulit. Matakbo tayo. Nag-exercise na ako para lang matest yung stabilization ng camera na to. From Panelco 3 to Magic Mall, walking. Yan, takbo ulit. Yan. Pagkapon dito siksikan ng mga naglalakad, pero ngayon konti lang yung tao. Copyright tayo. Tagbo. Ayan guys yung Magic Mall. Konti yung mga nagtitinda dati, daming nagtitinda dito. Ayan yung Magic Mall guys. Puntang
parking area ng Magic Mall. Saan nakapark yung mga kung saan saan ako dumadaan. Pangit kasi ng kandon. Ayan, Adisa. Yan o, kukunti yung tao, no. Wala, kukunti yung tao talaga. Ayan. Punta natin yung annex ng Magic Mall. Nakanda yata doon. Ano yung Magic Mall? Kaya tayo. Yan. Tingnan natin pag in-edit natin itong video na to. Yan ang Magic Mall. Yan yung City Hall na luma. Kasi yung mini palace ng Urdaneta is nalipat na sa kan papuntang Binalunan. Ayan, ganda ng old City Hall. Ayan. Ito guys yung pinaka-annex ng Magic Mall. Ayan, bagong construct to. Ayan. So iikot na tayo pabalik sa terminal ng van papuntang Tayo. Papakita ko lang sa inyo yung bagong construct na Magic Mall. Ayan siya. Yun yung City Hall. At ito yung annex. Ang ganda, no? Dating bagsakan yan ng mga gulay. Yan yung Immaculate Conception naman, Cathedral. Kukunti talaga ang mga tao. Yan yung Immaculate Conception Cathedral. O, tumatakbo ulit tayo. Titinda ng fruits. Ayan. Ano yung church guys? Pero I think walang mask ngayon kasi nga dahil sa COVID virus walang magmamask. Ang ganda ang lawak ng Magic Mall na annex. Doon guys yung bagsakan ng mga gulay galing sa iba't ibang barangay ng Urdaneta. Pero liliko na tayo back to public market. Mga snack house, kasi mga punong kahoy ng akasya, mga matatanda na yan, hindi pa pinuputol.
masyadong matao. Oops, hindi lang talagang tao dito. Ang luwang ng kalsada, ang lang talaga. Maaga nilang mag-close. Nagtitinda ng mga bigas bagas. May traffic yan pala dito. Balik na tayo doon. Dito nang galing na tayo dito. Papuntang Magic Mall yan. Yan. Oops. Daran. May mansion truck pala dito. Takbo ulit. Wow. Saya ka naman. Sobrang saya ko naman. Nagagamit ko na yung GoPro. Oh, sarap ng mga fruits. Tignan natin later on yung output kung hindi mo magalaw yung GoPro. Parang ulan. Ang ganda. Luwag ng kalsada ngayon, masyadong ma-traffic. Hello! Eto, liliko tayo. Ay, parang malaya ata yung likuan dito. Lugi! Tapos dito tayo doon. Yan. Dito tayo sa public market. Yan. Iikot na tayo papuntang terminal. I think guys, I'll end my vlog here, and thank you sa pagsama sa akin while walking vlog. So if you are new to this channel, please don't forget to subscribe and hit the bell notification for more updates. Thank you, bye. Padilim na. I-try natin kung pwede sa madilim, kasi kanina may araw pa eh. Guys, yung way ko balik. Try lang natin i-cover. Daming mabibili oh. Daming fruits. Daming fruits. Wala naman ako. Ito yung dinaanan natin kanina. Pumunta tayo sa intersection. Yan. Tatawid lang tayo pupunta sa CSI.
Jollibee, may KFC, CSI.